Security measures rin ba sila? Oo, oo, Pia, gusto nga raw ng Globe at Smart na magkaroon sana ng activation ng SIM. Kapag bumili ka ng SIM card, kailangan mo munang mag-register sa isang platform para magamit ito. Yan ay kung sakaling maipasa yung tinatawag na SIM Card Registration Act. Sang-ayon naman si Poe sa suggestion, ang isa si Poe sa mga naging biktima ng tech scams na senador. Balik sa'yo. SIM card registration, ang tagal ng pinag-uusapan yan. Carrie Cater nag-uulat ng live mula Senado. Makikipagpulong ang Interagency Task Force kay Pangulong Marcos ngayong araw para sa posibleng opsyonal na pagsusuot ng face mask outdoors, pero paalala ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergeres sa programang The Source, dapat pa rin maging responsable ang lahat dahil hindi pa tapos ang pandemya. The virus is still here. This is the time that we really need to have this individual responsibility for each of or every Filipino na alam natin kung paano natin i-assess ang risk natin. We have a meeting later with the President to further explain to him all of this. Yung atin pong DILG, ang ating IATF, pagpapaliwanag po sa kanya para po ma-facilitate natin ito pong kailangan na polisiya para dito. Sa ilalim ng panukala, gagawin ng voluntaryo ang paggamit ng face mask sa open spaces o outdoors, pero mandatory pa rin ang face mask sa pampublikong transportasyon. Nagpasalamat naman si Cebu City Mayor Michael Rama sa rekomendasyon para sa voluntaryong paggamit ng face mask tulad sa kanilang lungsod. Aniya, hihintayin nila ang opisyal na direktiba ng gobyerno hinggil dito para matalakay at magkaroon din ng unified policy sa lalawigan ng Cebu. Kinumpirma ng Philippine Airlines na positibo sa monkeypox ang isa nilang pasahero. Sakay siya ng Flight PR300 noong Lunes, September 5, na may rutang Manila patungong Hong Kong. Ayon sa PAL, inabisuhan nila ang mga pasahero na bantayan ang kanilang kalusugan at kumonsulta sa doktor sakaling may sintomas. Nakipag-ugnay na rin ang PAL sa health authorities ng Pilipinas at Hong Kong. 4 ng kaso ng monkeypox ang naitala ng DOH sa bansa, 2 riyan ang gumaling na. Umabot na sa 233 ang bilang ng mga namamatay mula sa rabies ngayong taon mula Agosto 14 hanggang 20. 3 ang namatay sa bansa dahil sa virus. Nasa 19% ang itinaas ng mga kaso kumpara noong nakaraang taon. Ang mga bagong kaso na itala sa Calabar Zone, Mimaropa at Metro Manila, ang rabies ay isang viral disease na naipapasa sa tao sa pamamagitan ng kagat o kalmot mula sa hayop na apektado nito tulad ng aso at pusa. Bagamat nakamamatay, kaya naman daw maagapan ito. Inaabisuhan ng Health Department ng pet owners na bigyan ng anti-rabies shot ang kanilang mga alaga kada 3 taon. Mga balita sa ibang bansa, nahuli na ang ikalawang suspect sa mass stabbing sa Saskatchewan, Canada. Matatandaang 10 ang patay at 18 ang sugatan sa krimen. Ayon sa mga otoridad doon, wala nang banta sa seguridad ng publiko sa pagkakaaresto ng suspect. Natagpuan kasing patay ang isa pang suspect 1 araw pagkatapos ng pag-atake. Naharap sa mga kasong first-degree murder at attempted murder ang nahuling suspect. Sa Pakistan naman, higit 1,300 ang patay kasunod ng matinding pagbaha roon. Ayon sa European Space Agency, lubog sa baha ang higit 1/3 ng Pakistan. Resulta yan ng pinagsamang buhos ng ulan dahil sa habagat at natunaw na glaciers sa northern Pakistan mountains. Umapaw din ang tubig sa Lake Manchar, ang pinakamalaking lawa sa Pakistan. Tinatayang 33 million na katao o 15% ng populasyon ng bansa ang apektado ng pagbaha. Nagpaabot na ng relief goods ang pamalaan ng Pakistan. Susunod, pang ilang panalo na para sa ibang San Miguel players ang PBA Philippine Cup crown, pero para sa mga bagong salta sa team, naging oportunidad ang torneo para patunayan ang kanilang sarili. In my whole life, like I never won a state championship or like a national championship or nothing in college or nothing like that. So this right here really means a lot, and to win it with my brothers, it's just a great feeling to be called a champ.
At ang pinakahuling ulat tungkol sa Tropical Storm Inday at kung saan posibleng umulan dahil sa buntot nito. Ang balitang panahon sa pagbabalik ng Newsnight. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Inilabas na ng Senate Blue Ribbon Committee ang resulta ng investigasyon nito sa hinarang na Sugar Order No. 4 para mag-angkat sana ng 300,000 metrikong toneladang asukal. Pinakakasuhan ng komite ang ilang opisyal na pumirma sa direktiba habang wala namang nakitang pananagutan si Executive Secretary Vic Rodriguez. Inasahan naman ng dating pinuno ng Sugar Regulatory Administration ang naging laman ng Blue Ribbon Committee report. Sa isang payag sinabi ni Hermenegildo Serafica na bagamat naniwala sila sa naging proseso, ikinalulungkot nilang hindi nabigyang pansin ang mga prinisenta nilang ebidensya. Sa kabila nito, umaasa silang mananaig din ang katotohanan kapag lumabas na ang resulta ng investigasyon ng iba pang ahensya ukol sa supply ng asukal sa bansa. In my presentation, what nasa niyo? Na-present? Okay. Ilang? Ibinasura ng Senate Blue Ribbon Committee report ang hiling ni dating DBM Procurement Service Head Lloyd Christopher Lau para sa clearance na magtatanggal sana sa kanya sa Immigration Lookout Bulletin. 10 ang bumoto para i-deny ang request ni Lau. 5 ang sumang-ayon, 2 nag-abstain. Ikinatuwa naman ni Senadora Risa Ontiveros ang desisyon. Hindi raw pwedeng may shortcut sa pagpapawalang sala kay Lau, gayong sangkot siya sa mga kontrobersya ng pamunuan niya ang PS-DBM. Ngayon naman, dawit ulit siya sa umano'y overpriced at outdated na mga laptop na binili ng PS-DBM para sa Department of Education. Nagsabi na raw noon si Lau na pupunta siya sa hearing ng Senado pero hanggang sa ikalawang pagdinig nitong Huwebes, dumalo lang siya online.
Sa hearing, kinwestiyon ni Senador Alan Cayetano kung bakit may mga regional director na nakatanggap ng laptop gayong marami ang mas nangangailangan nito. Sinabi ni Senador Win Gatchalian na hindi sulit ang 69 million pesos na service fee na ibinayad sa PSDBM dahil sa palpak na trabaho nito. Depensa naman ng DepEd, nakatipid pa nga ito. As a finance practitioner, we don't only look at the absolute amount. Right now, 69 million is really big, but we have to go back to the percentage. And as mentioned by the Executive Director of PSDBM, they usually charge 5%. But for this MOA, we really haggled and negotiated for a 3%. That's why naka-save na po kami rito ng 2% pa. Dagdag pa ni Yusek Sevilla, hindi na nila nabusisi ang procurement dahil ang mga direktor nila na miyembro rin ng Bids and Awards Committee abala na raw sa blended learning. Abiso sa GCash users, may ilang pagbabago sa kanilang Express Send feature at notification. Itinago na ng Electronic Mobile Wallet Company ang ilang letra ng first name ng recipient kapag magpapadala ng pera. Sa gitna yan ng nagkalat na text scams na may pangalan ng subscriber. Binago rin ang sistema sa confirmation. Kung dati nagpapadala ang GCash ng text message via SMS, ngayon mismong sa application na makukumpirma kung matagumpay ang inyong transaction. Hakbang daw yan para mapagbuti ang seguridad ng kanilang users. Kausapin naman natin ngayon ang Chief Information Security Officer ng GCash, Anton Bonifacio. Anton, good evening. Thank you very much for joining us tonight. So what have you done? Can you explain that, yung username anonymity? Hi Pia, good evening. So ang kaya na nabanggit kanina, no, as early as last night nag-roll out na po ng bagong feature para po ma-mask na ho nga yung mga pangalan. Alam naman po namin, we acknowledge na maaari ho talaga na inabuso talaga ng mga kriminal na to yung feature ng app para ho sana maprotektahan yung mga customer namin na hindi magkamali ng pag-send ng pera or sana hindi sila maloko. Dati po kasi yung fraud ang nangyayari. Magpe-pretend po yung mga fraudster na loved ones, tapos son sasabihin nila ito yung number, padala nyo po sa amin. So syempre pag hindi po klaro yung pangalan, madaling maloko. So although we do understand that given the abuse of these criminals recently, all of these spammers and scammers, we probably do have to put in some of these interim measures para nga ho hindi na ma-harvest yung mga pangalan. Of your, how many users do you have? How many GCash users? 66 million currently for GCash, and then of Okay. course for Globe, is also a significant amount. Okay, 66 million for GCash, yung mga users. Of this number, meron ba kayong data, Anton? How many of these users have been affected by this? In other words, nakatanggap ng text message showing yung GCash name nila? So on the telco side, at least for the Globe side, because we're the ones that are managing also all of the spam messages, lahat po na nabo-broadcast niyan. Right now, we don't have a specific number as to how many of these messages with names have come out. But what we have currently year to date, January to July, is we've blocked over already 784 million scam and spam messages. So at least specific to this campaign, it's still ongoing. Ongoing pa rin yung investigations. We're working very closely with the National Privacy Commission, and at the same time, we're actually working very closely with the other telcos so that sana po talaga mahanap na talaga itong mga kriminal na gumagawa nito. 784 million spam and scam messages. Yung 784 million, busy sila, no? Yung 784 million na yan, of that number, ilan yung may pangalan? Because lately lang ito nangyari, yung lumalabas yung mga pangalan eh. Correct. Lately lang. Unfortunately, Pia, hindi pa namin We don't know. nasi-sift Okay. through. So ongoing pa. Yeah. In fact, sa August pa lang, marami pa din pumapasok. Just very quickly, in fact, in 2021, 1 billion messages yung na-block namin for the whole year. So ngayon, January to July pa lang, 784 million na. So talagang nag-increase po talaga itong mga modus na to. And of course, well, to remind our viewers and to remind ourselves, hindi lang naman yung GCash name, no? Pati yung names ng subscribers for both Smart and Globe, by the way. Now, Anton, of course, you're going to say, no, the leak didn't come from GCash. So, saan galing? Kaya, how did they get their, in other words, how did they get their hands on subscriber names?
I think, P, it's a matter of semantics. I think napaka-importante na we make the distinction na hindi po talaga siya leak, no? Talagang kaya nga sa akin, ako personally, I like to call it an abuse. Because not just for GCash, but for Viber. In fact, there were tech experts this morning, Art Samaniego specifically, that demoed to us how they did it. Ang ginagawa talaga is parang ano siya, parang bot. Yeah. They plug the phone to a software, tapos nun it mimics actions of a human na para siya mag-send ng money. Kasi di ba sa Right. GCash, pag nag-send money ka, dun lalabas yung first name and then the first letter of the last name. So somehow they were able to automate all of that to be able to harvest the names. Where did they get the numbers? There's really a lot of sources. The Facebook leak a few years ago, apparently there's close to 800,000 numbers there, right? So marami din po talagang sources ng numbers. So ibabash lang nila yon at gagamitin nila yung mga apps. So again, not just GCash, Viber was used for it. Right. There are also reports that mga Telegram Viber was names. used for it. Viber names, Telegram names, no? Iba-iba, marami. Of course, Anton, yung ginawa ninyo as of last night, no? Yung username anonymity. So magta 24 hours pa lang, and I'm going to ask you in a while, no, ano na yung resulta noon, what has feedback been like. But of course, ito kasi para bang curative na eh, tapos na eh, nangyari na. But would you agree that we really must do something para bang preemptive ba? Parang medicine, preemptive. We will preempt a crime from happening. Diba? That's what we should do, right? I think in my view, because I'm actually the CISO for Globe, the Globe Group, two-prong nga, no? I think you framed it so perfectly. On the GCash side, yes, naging curative, diba? Reactive. Kasi nga, we want to be able to protect Yes. customers immediately, Oo. not just from fraud, But it's good that also you do from that, ha? Yeah, exposure of I their just wanted to privacy. say. Oo. Yes. Okay, go ahead. And then, of course, on the telco side, the preventive is there, diba? Like I said, look, there's already a lot of blocking. We've partnered with all of the banks since 2020. I hope you will notice dati noon yung spam, sinuspoof pa yung mga names ng banks eh. So natigil na po yan because this is the partnership that we did with them. So what you will notice is puro numbers na. So preventive blocking on the telco side. In fact, where we're going to take it is what we're saying is, what's missing is, as you said, going after the criminals. It's not just prevention, but I think we have to get into apprehension. Why? I think the frustrating part for us is I think we all know that the Philippines is still recovering, our economy, right, for the pandemic. And if there was a silver lining that happened, I think through that, was digital adoption. Ang masakit po is itong ginagawa ng mga scammers, ang ginagawa ng mga spammers na pag-aabuso at yung panggugulo sa mga mamamayan, sa mga customers natin, baka madidismaya sila, di ba? Sabihin nila, ay ayoko na mag-GCash, ay ayoko na mag-Lazada, ay ayoko na mag-Viber, ayoko na mag-Shopee. So sayang po yung progress. And I think if we're not able to make an example out of these criminals, if we are not able to find them, I don't think they will stop. It is a business to them. It is lucrative for them. And if we really, I think, need to be able to muster and work together, build those partnerships to put somebody behind bars. If ever really the last bit is, I'm sure naalala mo yung job scams from last year. Yes. Ang masakit doon, tinrace yung source, we work with the National Privacy Commission, ang source is offshore, galing China. Pero ito, there's a lot of evidence that points to the fact that it looks like this is a local potential operation. They are onshore, they are using real actual SIM cards. And you know what, we should be able to hopefully, even in the absence of the SIM Card Registration Act, there might be efforts to be able to find them. Well, we have the PNP and the AFP and the NBI that we suppose is on the case already, no? And we do expect results. So, but well said, yung sinasabi mo kanina, Anton. And itong digital world, the digital universe, ang problema talaga kapag naaabuso, like you said earlier, right? Absolutely. All right. Anton Bonifacio, Chief Information Security Officer for GCash. Thank you very much. Maraming salamat for being with us tonight. 5 sa 7 guro ng Bacoor National High School sa Cavite ang nahaharap ngayon sa kasong administratibo kaugnay ng mga alegasyon ng sexual harassment. May ulat si AC Nichols. Ilang linggo mula nang unang pumutok ang issue ng sexual harassment sa pagitan ng mga guro at estudyante ng Bacoor National High School, may resulta na ang fact-finding investigation ng Education Department ukol dito. Kasong administratibo ang hinaharap ngayon ng 5 guro. Inilatag ang mga ito ng DepEd.
grave misconduct, conduct prejudicial to the best interest of the service, at violation sa child protection policy ng ahensya. 7 guro ang nasangkot sa mga alegasyon ng harassment na una nang nag-viral sa social media. Bakit 5 lang out of the 7? Nung nakausap po natin yung SDO at yung legal department, kulang pa po kasi yung ebidensya to identify yung 2 pa out of the 7. No? So kaya 5 lang po ang naisyuhan ng formal charge. Kaakibat ang 90-day preventive suspension ng mga guro habang nagaganap ang proceedings. Dahil kasong administratibo, ang pinakamabigat raw na parusa ay pagtanggal sa serbisyo. Bunsod ng mga pumutok na issue ng mga pang-aabuso sa mga paaralan, nagtatag naman ang DepEd ng hotline kung saan pwedeng mag-report ng mga ganitong kaso. Ito raw ay direct line sa Office of the Secretary. Intindihan natin yung embarrassment at yung sensitivity ng matter pag pumupunta sila dun sa mga officials ng school. We are taking this very seriously. Talagang meron tayong zero tolerance policy pagdating sa abuse. Lalo na po pagdating sa sexual abuse. We don't want these sexual predators in our schools. Maaaring magpadala ng mensahe sa depedabusreport@gmail.com o tumawag sa mga numerong ito. Hinihikayat ng DepEd ang sino mang bata na nakaranas ng kahit na anong klase ng pang-aabuso sa paaralan na mag-report para mapanagot ang mga abusado. AC Nichols, CNN Philippines. Balita sa probinsya, 20 road crash na itala sa Cagayan de Oro City sa loob lang ng isang araw. Ayon sa City Police, bago maghating gabi na Martes, isang tricycle at isang L300 van ang nagbanggaan. Patay ang asawa ng tricycle driver. Ilang oras lang matapos nito, nagkabanggaan naman din ang isang taxi at SUV. Sabi ng mga otoridad, maraming dumadayo sa CDO kaya tumataas ang bilang ng mga aksidente. Nakikitang titindi pa ang bagyong Inday sa susunod na 24 oras at magiging isang severe tropical storm. Pero ulat ng Pag-asa, hindi ito direct na magdadala ng malakas na pag-ulan sa bansa. Naispatan ito 1,045 kilometers sa silangan ng Northern Luzon at gumagalaw pa kanluran sa Philippine Sea. Dagdag ng Weather Bureau, maaring umalis si Inday sa bansa sa Linggo o sa Lunes. Pero pwedeng magdala ang trough ng bagyo ng kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat sa Eastern Visayas. Pabugso-bugsong ulan at kidlat din ang inaasahan sa Metro Manila at mga natitirang bahagi ng bansa mula sa localized thunderstorms. Abangan, tennis player na si Alex Ayala umabante na sa quarterfinals ng US Open Girls Junior Division at Pilipinas umakot ng parangal sa 2022 World's Best Travel Destinations Awards sa Vietnam. Manatiling nakatutok sa CNN Philippines.
Ito ang News Night sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. Dobleng panalo para kay Alex Ayala sa US Open Junior sa girls singles at doubles. Pasok na siya sa singles quarterfinals pagkatapos niyang magwagi laban kay Taylor Preston ng Australia sa round 16 game 6-2 at 7-6. Nagtagumpay rin sila ni Mira Andreeva mula Russia sa doubles 6-2, 6-2. Pero silang dalawa rin na maglalaban sa quarterfinals ng singles category na mangyayari bukas 12 a.m. Philippine time. Dito naman sa bansa, hindi naging madali ang daan patungong PBA All-Filipino Conference Championship para sa dalawang baguhan sa San Miguel Beermen. Sabi ni Jericho Cruz na sa simula, nasabihan siyang hindi naman siya paglalaruin dahil marami ng star players sa team. Pero gaya ni Simon Enciso na nakatanggap ng pambabash online, na gamit niya itong inspirasyon para patunayan ang sarili niya sa hardcourt. I took that as a fuel and as a motivation. I had to bring my A game every game, not to prove them na I belong here, na di nagkamali sila Boss Al, sila Boss RSA sa pagkuha sa akin. I think it's vindication for us. We hear that, we see that, you know, like they send us messages or whatever, we see it on posts or whatever, even sometimes commentators or whatever. It's like we hear that, we see that, we watch. I'm sure Jericho watches every game after win or loss. We watch the game, we try to make sure we fix our mistakes and our wrongs. Nagkwento rin si Jericho na naging coach niya dati si Leo Austria sa Adamson University. Style daw ni Coach Leo na hindi sila pagalitan kung magkamali man sa laro. Ang importante raw ay makabawi sila. Puno ang social media ng pagbati ng mga netizen para kay Mama Mary ngayong kaarawan niya. Nag-number 1 siya sa trending list sa Twitter ngayon kung saan marami ang nag-post ng mga dasal nila para sa Birheng Maria. Ang ibang netizen nag-tweet tungkol sa pagiging mabuting ina ni Mama Mary na ang tanging birthday wish daw ay mas lalong mapalapit sa mga anak. Iba't ibang eskwelahan din ang bumati kay Mama Mary, karamihan mga Catholic schools na bawat taon ay ipinagdiriwang ang pista ng kapanganakan ng mahal na Birheng Maria. Ang mga nais magdiwang din ay pwedeng pumunta sa Alley Mall sa Quezon City para sa Marian exhibit na may titulong Salamat Maria, pagpupugay sa kaarawan ng mahal na ina, bukas hanggang Sabado. Makikita rito ang replika ng La Immaculada Concepcion de Malabon at iba pang imahe ni Mama Mary. Mayroon ding mga misa sa mga chapel sa Alley Mall, Gateway Mall at Farmers Plaza para sa araw na ito. At sa Pampanga, naganap ang pang-66 na canonical coronation anniversary ng Virgen de los Remedios. Katoliko ang karamihan ng mga Pinoy at marami rin ang Marian devotees, kaya ipinagbubunyi rin si Mama Mary sa January para ipagdiwang ang pagiging ina nito kay Jesus. Sa August, ang kanyang Assumption, sa October, ang Month of the Rosary at sa Disyembre, ang kapistahan ng Immaculate Conception. Isang maligayang pagbati kay Mama Mary. Opisyal nang inilabas ng Apple ang pinaka-inaabangang smartphone ng iPhone 14 series. Isa sa mga kahanga-hanga nitong feature ang kakayahang mag-connect sa satellites kung sakaling may emergency o aksidente kahit na walang signal. Di hamak na mas malaki ang screens ng bagong henerasyon ng iPhone Pro at mas high definition ang camera nito kumpara sa mga lumang modelo. Kasabay din inilunsad ng tech giant ang Apple Watch Series 8, Apple Watch Ultra, at AirPods Pro. Magbabalik sa big screen ang tinaguriang star for all seasons na si Vilma Santos. Yan ay matapos ang 6 na taong pamamahinga mula sa showbiz. Sa isang post, excited na inanunsyo ni Direk Eric Mati ang dalawang proyekto ni Ate V. Taong 2016 pa ang huli niyang pelikula, ang Everything About Her kasama si Angel Locsin. 2 dekada nagsilbi sa gobyerno si Vilma bilang mayor ng Lipa, governor ng Batangas at representative ng 6th District ng Batangas. Heads up sa mga K-pop fans, magkakaroon ng Manila Mall shows ang K-pop girl group na Lapilus. Magaganap yan sa Market sa Taguig City sa Sabado at sa Ayala Malls Fairview Terraces sa Quezon City naman sa Linggo. Pero bago yan, may live guesting ang Lapilus sa CNN Philippines. Panoorin sila bukas sa programang New Day, 6:00 ng umaga.
Humakot ng parangal ang Pilipinas sa 2022 World Travel Awards na ginanap sa Vietnam nitong Miyerkules. Ikinatuwa ng Tourism Department ang back-to-back wins. Iginawad ang Asia's leading beach destination award sa Saud Beach sa Pagudpud, Ilocos Norte. Samantalang ang Tubataha Reef Natural Park ng Palawan ang nanalo bilang Asia's leading dive destination. At ang Intramuros sa Maynila naman ang kinilala bilang Asia's leading tourist attraction. Ang World Travel Awards ang tinaguriang Oscars ng travel industry. May masusubaybayan ng palabas para sa science at tech fans dito sa CNN Philippines. Ipapakita ang iba't ibang innovation sa linya ng energy, sustainability, artificial intelligence at marami pa sa Saved by the Future na ipapalabas tuwing Huwebes. Mapapanood ang unang episode mamayang 8:30 ng gabi. Para naman sa gusto ng mag-revenge travel, pinapakita ng special documentary na ito kung paano pwedeng gawing mas eco-friendly ang paglalakbay mo. Subaybayan ang biyahe ng aming anchor na si Paulo Abrera sa Iceland sa One Small Act Presents Journey to Sustainability na ipapalabas bukas 6:30 ng gabi. At alamin ang kwento ng mga negosyong nagkakawanggawa sa Business Matters Season 9 kasama ang senior anchor na si Pinky Webb. Abangan ito bawat Sabado 9:30 p.m. Lahat ng mga palabas na yan mapapanood rito sa CNN Philippines. At yan ang kailangan ninyong malaman ngayong Huwebes, ika-8 ng Setyembre. Makita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. Dito sa CNN Philippines, ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight. Radio Philippines Network. Radio Philippines Network. DX General Santos. DX General Santos. Una sa balita. Una sa balita. Musika o kalingawan. Mas tulong pinalakas. Radyo. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda DX Jensen is a proud member of Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Heavenly Father, we have now reached the day's end. Let us rest